Hi guys, today tuturo ko sa inyo kung paano i-play ang Himig Pasko. So, eto na. Lapit natin camera. Okay. Sa mga hindi nakapanood yung cover ko nito, na ay nilagay ko yung link sa video description. Okay. So now, bali 2 octaves ang ginamit ko sa arrangement. So isang lower octave and then higher octave. Pero yung chords, C, F, G, D. Okay. So simulan ko yung lower octave arrangement. Pero pwede nyo paghalu-haluin siya para maganda yung ano, parang nagsasagutan siya. For example, yun. So, pero ituturo ko muna sa inyo yung lower octave. So, dito. Yun, ganun. So, first, open. So, ulit. Fifth string, open ulit. Fourth string. So F, pero second string first fret yung melody niya. So yung namang ano, strumming niya, bagsak-bagsak lang. Tapos iangat niyo yung dito sa fretting fingers niya. So hindi pwedeng, kasi pag hindi nyo inangat, naka, halimbawa, so iba tunog, kailangan. Okay, ulit. Then, second part. So, second string lahat. Then, third string. Fourth. Then, fifth and sixth sabay. Fourth. Ulit yung verse. So, ang binagamit kong bass normally, yung kung ano yung root note to sa chord. So, dito, sa C, then F, G. Okay, ulit. Dito, third, fourth string, and fifth, sixth string, sabay. So, pinagsasabay ko yung second and third string para mayroong harmony. Then next part niya, Himig Pasko sa G. So open lang pareho yung fourth and third and fourth strings ulit. Thank you.
So ito naman yung actually galing to sa D. Pero ginamit ko lang ito para madali. 4th and 5th string sa 4th fret and 5th fret. Pero kakalabitin nyo lang itong dalawang strings. Ulitin ko yung part na yun. Yun yung low octave. Ngayon, doon naman tayo sa higher octave sa second part ng song. So, dito yung sa C. Tapos, yung melody niya dito sa C, sa first string, third fret. So, sabay niyo na rin yung pagkalabit ng second string. Tapos 8th fret, pareho sa 1st and 5th string. Then 8th fret ulit. So nakuha ko to sa C ring kasi dito. So kinuha ko yung mga notes dito. Then G7. So first string, first fret. Ganun uli. Then, Himig Pasko ulit. Dito, 3rd fret, 1st string. So, 3rd fret, 1st string. G siya. Then D naman. G. Yan, yun na yun. So ulitin ko na lang. Open, balik sa D, G, yan. Tapos kung gusto niyong mas gandahan yung bass, pwede rin yung lipat-lipat siya, katulad nito. Yun. So, sana nakuha nyo yung tutorial kong ito. So, basta tandaan nyo lang,
C, F, G, D. So, ang bass niya is yung root note ng chord. Then, melody hinahanap lang dito sa within the first octave. Ah, low octave niya or yung higher octave na dito sa C. O kaya dito sa low octave. Okay, so that's it. Sana na gusto niyo and natutunan niyo yung kantang to. So don't forget to hit like and subscribe to my channel. Thanks again, this is Edwin.